Bawal mo na? Aduh. Ay nalasan. Darang pala mo lubebe. Salamat ka tayo. Masukin mo sa sila. Salamat na sila mo na mga kasunod mo na yan. Hoy, gana, gana! Papa MJ, live on air. Papa MJ, live on air. Aning saya, aning tuwa, kahit saan ka pa. May pakorasan po, Papa MJ po of Kapampangan worldwide. So, at yung kening Del Carmen, City of San Fernando. Ayan, piyesta ngeni keni soy. Pero ako minta keni para makipangan, siyempre mana-bana ako. Minta ako ngeni keni uling balitan ko rin kana akong idol, rin kaya katamong idol. Mag-show la keni Reng Tongits Duo. Ayan, ay ta guys ha. Balita ko yung karelang leader Iboy Tikling taga keni yamong Del Carmen niya. Baka nita interview tayo hanggang dito sagli mo. Uling balo ko busy rin te. At saka payalbe ko lang kayo nung makanano lang kagaling ha. And guys, fiesta! Happy Fiesta! Del Carmen, City of San Fernando. So, ina akong kaswelo ini at siyempre kung ka na akong idol Boy Tikling na ring Tongits Duo. Ayan guys ha. Nandun kayo pa. Nito na chuya pala kayo ng covered court. Mag-set up lang stage. Kumusta kayo po? Boy Tikling na mo po nga. Kaya kasi kakilala na ka rin Kapampangan worldwide. King lagyong Boy Tikling. Ayan. Good evening po. Happy Fiesta. Barangay Del Carmen, San Fernando. At siyempre po anak kayo pong Papa MJ. Yung ka na akong idol soy. Kayong vlogging. Migpasila Del Carmen. Makachempo po ating kami pong variety show Jamboree Kapampangan ngayon yung agdona pong Apong Carmen. Katanda ko nga po nung sakali po ating kung makanya na pialben ating kung okasyon na naman po kayo pa magsaya kumpleto na po Malyaryo pong imbitan. Talentong Kapampangan nakalagay po abe-abe magpupisa po Kentongits Duo abe-abe ke po den Palikeros Pusoy Dos Bong Manalo and Miss D na naman pong pialben pasayan tayo. Ayan, dakal po salamat direct maragol pong karangalan ka na ako ini na interview da kan dyan, ditak mo pong makanyan. Dakal pong salamat. Ayan guys, ako mama ko, albeg nyo lang ngayon rin eh. Malbe kayo, Panayan nyo kami. Panayan nyo kami, munta kami kit. Magipahang kami. Happy Fiesta po, tengo man. Imo mo namin
Papa MJ. Ay, siyempre naman, Papa MJ. 500,000 viewers yan pare. Ay, guys ko, palaban mo kami. At siyempre, may pabayin po kayo naman. Kapitan GK, nakalala. Ay, kalukuran kaya. Kapitan GK pa kani, mga nakataang mga kapitan. Iya, naglaro-laro na po rin. Kagawad nila ng Garcia. Siyempre, sila naman din. Ano Ay, naman kagawad Remy Cruz. Paano ko man din sa ito? At laro-laro. Kagawad Dick Nombre. Kagawad namin. Sige po na ipin. At laro-laro po Erwin Pulsana. Abi-abi na rin. Siyempre, Kagawad. boy tulig. Ano? Diloma. Yan. Kagawad. Ano pa? Paano naman din? Budin. Yan. Ano? At siyempre, lalo-laro na po yung tatalagin kanakaban. Treasurer Albert Balanin. Ako ay Secretary April Garcia. At siyempre po rin mapatay ka kaibigan. Ako ay SK Makmak. Yan marami ka, hindi nyo kayo natin. At happy best po kayo ni Kiray. Del Carmen, sinabi ko na yun. Del Carmen na po yun. Tapos kaya nga na pamula na ka. May pwede niya isupot. Inungay mo ko namin kayo ulit mong barangay may kanila ni magsalita sa salapat ka eh. Na mga salamat. Aluwalas, di ka mag 3 points. Di ka mo nung panilangin mo pa. Lukangan ka. Eh, pilupin. Lukangan mo pala ng pasapul. Eh, makapagsalita. Kung nagagawa mo, siya kanyas ka mo. O sige, mula na ka. Lumano ko, lutan ko. Anong ba? Di mo na yung maya pabayang kanila. Hindi lang po yan. At yung baby. At yung baby! O, jawo! Hindi ka Papa MJ. Kaya kaso eh. Kaya po ng viewers ng Papa MJ, happy viewing po. Kami po rin Torres Duo, ako'y po kayo Manchura. O sige, pakipusan mo naman mo. Maya pabayang nga mo. Yan sabi ko. Siyempre, natural. Maya pa rin nga mo. Siyempre, natural. Maya pabayang gusto na alala. Ay, kayo mo ito nalala. Di lang may galang. May gala. Suspend! Oo. Alam bukan na kamatay. Nagkamali na rin kabarangay mo kay Tingin ng Del Carmen. Bakit? Apalto mo talagang ikala ang modo eh. Hoy, Carlo! Dino nga ng dodo. Modo! Modo. Kailangan palto mo matigkape ka lang yan. Hoy! Hindi ka ng pegaran. Hoy, pare, kaya nga nakikitima, kano na rin. Balo mo. Halo mo naman yung Del Carmen. Paborito yung pamagano din. Alam mo balo rin ang alphabet. Kabisado yun ang alphabet. Numbers, letters. What are letters? Tayo ka ba mo ng letters? Hoy, ABCD. O pinaglalang kayo na yung alphabet. At walang pulutanong. Huwag na nung libutan na rin alphabet. Siyempre, itong number 13. Letter. Letter M. Jollibee. Letter M, Jollibee. McDoy ka. Jollibee, macaroni. O sige, nung kabisado mo rin alphabet, can you recite alphabet A to Z? Hoy, ang ganda yung anak, balo ito eh. Paano ka lang? Oo. Sige, Ben. Lebo rin anak ko dyan, Del Carmen, umangaral. Sige. Okay, hindi namin po invento. Palagay ko yung lulubin. Wala na siguro kung namin. Yan na mo. Oh, ito na yung alphabet. Letter A, B, C. Alay, kamali mo balo eh. Dahil alphabet, makanyang lang recite din. A, B, C, D, E, F, G, X, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Alphabet. Ayaw kong manini alphabet. Para no. O, bisa ka ulit ako laban na makapagkamos ka eh. Pag yung mamulitan. Mabilis. Mabilis. Pabaliktad, mabilis. Oh, Pabaliktad. yung mga namin yung babaliktad yung asawa ko. Teka ba nung baliktad? Oh, bisa ka kanina, baliktad ko eh. O sige, nung balo mong baliktad din, is itong baliktad mo rin ang alphabet. Di nga nga kabarangay mo rin is itong election, boto naman pa sa Mali. Alapin. Lagi mula. A, B, C, D, E, F, G, X, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Baliktad ha? J, Y, X, W, B, U, T, S, R, Q, P, O, N, M, L, K, J, I, S, E, F, E, D, C, B, A. Aba ka na ega aila manana o para sa kauwaya. Yan din. Yawa uta sarapa o nga na mala ihaga
Oy, yung balik na tutak, henyo yan. Ang galing pa magkanta, magaling ka Biyas ka? Sige, subukan na ka. Banda. Kumbo. Hi po sa lahat po ng mga viewers ni Papa MJ. Soy Nine. At siyempre, pasalamatan tala ng gano'ng kabarangay. Ganyan mo mga Salamat po din. Masarap din ngayon. Mario May. Thank you po, Kapitan Jinky. Kakakawan na natin. Kakakawan. Hoy! Magkatala ko eh! Ako ay isang anak mahirap. Baliktad. Ang baliktad. Ano pa nang iwa mo alphabet? Baliktad mo na, suwing kanta ako. Baliktaran mo eh. Ano na? May bago mo na siya baliktad. Halimbawa, malaki. Sabihan ko, mas malaki. Maragul! Wabok ba? Mataba. Bayan. Maputi. Matulin. Buita. Mabuktot. Mabukto. Hindi. Ano yan? Virgin. Pero na kayo kung ano, ito ang Papa MJ. Ako ay isang anak mahirap. Baliktad. Mahirap. Ako ay isang... Ang mahirap pa. Kasabi-sabi ko pa na nakabaliktaran ng malati, maragul. Ako isang anak mahirap. Ako ay isang anak mayaman. Buita! Ako ay isang anak mahirap. Ako ay isang anak ng milyonaryo mayaman na meron pa na madalo. Madolar. Lagi na lang ako nagsusumikap. Lagi na lang. Ako hindi nagsusumikap. Pati ka magsigap. Pwede naman. Baliktad namin ka magsigap ka. Ako ngayon mo. Di baliktad yan. Ang buhay ko'y walang sigla. Ang patay ko ay napakasigla. Anong patay naman sigla? Baliktad yung buhay patay. Ang buhay ko'y walang sigla. Ang patay ko ay napakasigla. Puro na lang dusa. Hindi man lang namumuro ng dusa. Paano na ngayon ang buhay ko? Wala akong pakialam kaya. Isang kahit isang tuka. Isang kahit ang dami ng bakla. Ano pa nga? Intro na niyang 14. Hindi mo lang. Pinilang ko lang 3,840. Mo yung berang bakla. Oo, may na-mistake niya. Pangalan ko na sinambot. Diba? Oo, pakalaminate. Ay, malapay ka magkanta akong translate. Yan sa ka? Itang paborito ng app. Saan? Itang kakanta ng Previa Villa sa Bebe Manila title. Para kabisado yung kanta ni Pedro Pilar. Itang title na sa Bebe. Yung Nancy. Hoy! Alayang katang ka ng Previa Villa na, Nancy. Ate, kabisado mo yun? Alayang katang makanyan! Ganino anak ko. Anak ko to pare. Pare, kasama ko yung anak ko. Kabisado yung Nancy. Hoy! Alayang katang makanyan ni Previa ng Nancy. Nakakapakyan. Paano ko din katang ng Previa Villa ng Nancy? Nancy. Nancy. Di lang mo. Anak! Dapat ka Nancy. Kana Nancy. Yung ano? Yeah. Nancy. When you
Ingaman mo kung diretso min kanta, pero mabagal niya pa ang kanta, baka nga translate. Mabagal. Pero diretso min kanta. Yan, happy fitness ako, Del Carmen. Alam mo muli, kamukas na ako kaya ngayon. Yes. Take the ribbon from your hair. Kapapangan. Alam mo, menas, tuwag mo. Take the ribbon. Shake it loose. Diyan. May kalapas to siya. Shake it loose. Ini utang ka rin anak yung kapampangan na shake. Kung nanya kayo na pampanganan eh. Ano man lang, nagjakal lang kami. Ay, di naglilisak niya po. Ay, kaya ini, kasuk. Kasuk! Kasuk, kasuk. Shake it loose. Kasugan mo eh. Nangalan mo. Ako rin ay mabaldon. Flames of the basket. Like the shadows on the wall. Come and lay down. Bakit? Nakakabagal ko na muna. Nakukumay ko mo. Ipat sunod na puno. Ano gawag ka? Ready, eh. Mabilis ka rin. Tapos ang dalag ko ulit. Ang pagilan ng panahin. Ay, karapa pa ba? Minsan din yung buwan ka na anak eh. Take the ribbon from your hair. Shake it loose. And let it walk. Legs on the palace. Like the shadows on the wall. Oh yeah. Come on, baby. Bagay mo pala yung kulong-kulong. Eh, po sa mga gulo. Lalo ka, bola. Yung muna yung tinanay. Oh, may kaya na way kasi mas mahal pa yung mga patagan na Ano yun. naman? Papa MJ, wala to. Paano din ka ng vlog Uy! yun? Magaling yan. Follow mo na Idol na naman yan. Yung followers na pare, 500,000. Balita ko po sa mga babae. Kapilangan na ito, utok na. Come and lay down by my side. Kaya ang pinyete ko. Simply early morning time. Pagkatapos ka nila tulad. If I ask you if you're sad, Lemang mo lang. so help me make it through the night. And I know there is like the road. You don't try to understand. Every fucking thing you can. Let together take tomorrow. Uy, eh naman eh. Kaya ko lang. Ayan. Ayan. Pakala ko naman. Wala tatanong kayo ngayon na. Hindi ka may naman ako ko sana. Pulo na kayong bago ulit. Yoy, hinihilang kayo. Nakarusan kayo. Ay, para paliwasan ka lang. Ano pa nang iwasan natin yung kasama ko? Ano? Di ba rin piniwasan yung asawa mo? Kapilan. Natin eh! Eh, tat may papil, sige lang magpakuwampay eh. Nabili. Uy, ka mga daster maluto. Wala naman ang asawa ko. Minuli ang bulakan. Kuwampay. Bakit? Katuwang ang kita. Eh, talaga pala dyan mga nagkita ng mga kuya lang. May nagtamang na ko yan bro. Kakain mo. Tawo na rin bro na ka. Ikasabi ka na ba? Oo. Ano yung iwasan ka maganda? Muna ka na ba na ako may bati ka? Oo. Sige. Are, story of Rocky.
Yan. Yan. Ang mukha ni Red Ray niya. Talas ng mata. Yan, wala mga tayo po mag-awat o tingling. Istorya ng langit. Anyang dinadami ang menimat imsali. Yeah. Di sana'y misis na atin niyang kayabi. Ing magpakamat ay isip na rapi. Oo, sabi mo, liwasan. Ako ba yan, iba't ika? Ay ba kung may katata ko nandi? Ay ba't di mo nila ako? Ay ba't, kita niya naman. Mga tayo, ako na naman. Ay, hindi ka, ako. Ay, di mo nila mag-iyak. Ay ba't ako? Ako naman yan eh. Di Wangin Marina, Tengkasan, Tangkibung, Wangin Tinutok, Tengkus-kus, Nagarong, Odeng Aisip na, Galaman, Galampung, Wakatingan Taring, Elegan po, Seleswata. Inisip ka na ako, Hingilong natin, Kaniya kay lupot, Paniyang atapatid. Lunod na sana, Timbabo, Hintete, Odeng Aisip na, Kayabiyasan, Hawin. Isang-sang na lesa, kitang ka, yang dahan. O mapansinane, tikuyan, halakwan. Lumayin peso niya, kumastos yan. Kamalo, yan, pati ng mundo, tikwan niya, pindahan. Hindi pinaranin, sa tuyang dahan. Sa kanya na lesa, balikan, lumisan. Inusing arami, tinor kaya. Wala ka ba? Sakong-sak, ulaman, lalabas, yebiki. Lekin, alam mo, ate pa, aseksi. Kanan ko yung rape, at tuna, kakete. Likwan na kapamo, nyekba. Hoy! Sino? Kirain mo ini. Ikaw pa rin. Ay, parang request na rin kabarangay mo yan. Nakapunta? Nakapunta! Eh, kamarin ka sa tingin, natapatong lang yan. Buwan ka na request din din eh. Nakapunta? Paano mo rin kami nagpapalan? Wow! At sulang ang Kitty! At si Pepe! Masasilan din pala yun! Unti pa tulong yung asatin natin eh. Okay na lang. Kaya nakabisa. Hindi mo ba bago na ako naman? Kakilala ka ng pinggeni. Nakunin ba yan? Ito nila, nakaluto na. Marcos na nga pinggeni. Eh, dahil ang asawa mo, sabi ko, manulong pa yun. Ay, dala tugol na yung asawa mo.
Ay, dala mo yung mukha Paano mo na yung puli na kasama ko kanina? Nano? Tiglen! Sweldo! Kaya sa kanila, nung ninong ako rito, boses, yan pala panganta. Hoy! Hoy, may hindi ka kaya kanta. Nung halimbawa, may kanta ka, pera panganta ka. Isang buka. Ano naman ako pera panganta? Sinang buko? Agli mo, istungin ko may kanta, pera panganta ka. Ano naman ako pera panganta? Buka. Chapi yan, chapi. Buka. Sige. Sige. Pare, Siya muna. buwan yan eh. Yung kay Arnel Yan, sana po, anong mga pinagkirain na po, diyan po balo ko, dati may nagawag kami, parang tigling. Nung ako rin po boses parang panganin po. At sana po magkakapal po, ano naman na po, happy fiesta. Ang singki, thank you very much, sa maraming council. Basta ako, palapangan na ako mo yung papalang yan. Di ba no? Ay, idol ka ba kini? Sabi ko. Ang pagbabalik ni Roberto Pangilinan. Ada may pwede ng nabo. Wala. Pagkatao. Dili ang bulakan. Sawa na parin po. Anak marunong mo. Isto kaya ng panganta ka rin po rin sabi ang kaluguran na ka ng kabaro mo. Amas lang mo. Highway 1. Pwede ang pagbabalik ni Boy Tigling. Well, so long and wrong to my mind. Ang mga ibon ang nakakapili ko. Sagli. Sagli! Ito na ang mga ibong ano lumalaboy. Lumilipad. Kailangan mo sa lakot. Ay, nakita mo, pipasikat na yung Ariel Pinedeka, The Growth of Journey. Okay, palaban ko po, pipasikat na yung Air Supply, para nilihan ko, happy fiesta. Oh? Ano sa'yo ba? Siyempre, Ay, makaya. andungin po yun ang kagawad Boy Tigling. Papa MJ, Soy! Papa MJ! BBM, Sony! Sony! Murid na dati mga niyan pa yan. Ano yung naman mo kasi? Siyempre, may sabot na. Sana po palakpakan niyo po kami ang pipesa ko, Barangay Del Carmen. May mga barangay ang makamalan na ng province tubo. Gano'n ba yung miras? Ang marabol ko. Ayos ang my dreams were reading. Wala pa. When you lost, where will you begin? Ano yun? Ano ito? Kaya naman ito, tatagin yung tatagin. Eh, may tatagin na! Huwag mong tinatagin, nakapunta ka. Matumutan mo yung Wala tatagin. na problema. Oo, ituro. Oh, sige, ano ba na? Ano ba na? Sa tinan mo kasi, Pati na eh. Two less lonely people in the world, and it's gotta define out of all we. O kakulit na niya! Amo na! Paano mong ginagalaw? mayaya ka na lang. Two less lonely people in the world, and it's gotta define. Uy, ka palang maglagunin! Sa kanan kayo mo ay... Karagano mo si Pari. Ika na, sa pinikanta, siya niya. O mga nanay mo sa surang. Salamat ka tayo.
Masunod mo sa silang niya eh. Wala ko na siguro mo na makakasama ko na yan. O, ilanay ka na. Kanya-kanya din sa nito ito. Oo, katahan niya yun. Ano ba? Kanya po nito yung dami may harap yun. Bakit? Kakali lang pa to. O, wala nang magamitan na yan eh. Taklang kambing. O, kung nang magdar tayo, mga ano sa dyan. Dana! Din, taklang kambing! Ako ay isang Lumayan kayo ba? Okay, hindi po matutuloy panlabang ko may pasikat na yung bugoy. Pagkakayanan po at karayan nga aming kakalugod ngayon ikaw oras ng Happy Fiesta del Carmen. At sana po, ang iliman tabo ay sarili natin. Papa LJ, Osoy! Luisa po, Peda, Pampanga Entertainers and Directors Association ng Pampanga. Ang gabi, bakit naaalala na? Di ko palimot-limot ang sa tinay na daan. Wala ba tayong pa? Kung nagtatakbo ka, ay kailangan bang ganyan? Hindi ng dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw na lang pintig ng puso ko. Kaya mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroon pagdaan. Bakit Ilan ang mga Ben? Jangan naman ito ba? Mantap ya? Mano na rin ito yan. Eh, ako po mo. Nakanta ko mag-guess. Kaya mga makulutan ako. Mag-enjoy namin ikaw na sa nili. Happy Fiesta. Sabi na, hindi pa kanina. Panagtawan lang kayaman. Diyos na panunangan. Mapasulat kitang libro. Ikaw ang gusto. Nanan ko bang isipan? E kubalan sangkan. Hindi ko ang pigunan. Inasan at kamulian. O Diyos nagmuranda ka. Aluran sobrang-sobrang. Masarap na rin mata.
Yeah, thank you, Papa Enjoy. Live na live po tayo ngayon. At siyempre, si Benvita niya na Instagram, mapumit ang account. Ito kong kaya kami Twitter. Yeah. Ito na niya po, yung man, may paligay, may paligay. Thank you! Alam pa, Kita! Inherit na kayo! Yes, ang thank you! Yes, our program is created the Tongits Duo. And thank you so much, Papa MJ Soy. Thank you so much. Live on here po tayo mga kaibigan. Mapapanood po sa YouTube channel, Papa MJ. Please support and subscribe. 500 million subscriber. Papa MJ. Thank you so much, Tongits Duo. Well, mga kaibigan.